Hi, Mary. Ang ganda mo ngayon, Mary, ha? Anong ginagawa mo, Mary, ngayon? Tapos na ako mag-prepare ng ano. Ayan sila. Ay, Nor? Bakit pinalo mo ang puwit ko, Nor, ha? Pinado, ma'am. Dadaan lang ako. Mahilig siyang mamalo. Oo. Ano ang luto mo, Mary, ngayon? Anong menu ninyo? Nor. Okay, today our menu is... Ano? Sabihin mo. Ano to? Paksiw? Sinabawan. Hindi yan sinabawan. Naamoy mo? Tingnan mo daw, be. Buksan mo. Sinigang. Sinigang. Ay, hindi. Paksiw. Ew. Tapos, ang ginamit mo na vinegar is banana. Banana vinegar. Tapos, magprito ka ng saging. Tapos, si Mary ay nagluto ng sinugbang Una bangos. lang. Oh, kasi Hindi pala ito ulo tong talapyaan. Oh. Pakabikas nun. bangus. Okay? So, ano ang mga ano ka, galit ka? Galit ka? Nakabayro ka. Oh. So, ano ngayon ang nakabinbin ninyo na trabaho? Diyan si Bonnie. No. Anong ginagawa mo, Bonnie? Ay, nag-aaral ka rin? Modular? Busy pala ngayon. Portfolio? Nakabagong sa portfolio ka. Tapos na kayo tupi. Okay. So, about to arrange na siya sa mga cabinet. Okay. So, nag-study ka? Okay. Hayaan ka na lang namin kasi nag-study ka. Yung dalawa, magprito ka ng saging. Sarap kasi ang saging. Tapos, isaw-saw ka sa durian. Luto na? Opo, ito na. Uwat lang muna at mga 5 minutes. Patapos 5 minutes, bago natin sukarin. Suka. Oh, sarapan mo, Mary, ha? Okay. I-arrange ni Mary ang kusina niya. Marami ng mga sabit-sabit. Ano yan, Nor? Kanin, bangus. Bakit parang ano to? Di pa tayo na. Wow, sana all. Kayo, luto na ang saging ni Mary. Meron pang naiwan doon. Oh, doon pa si Mary nagaluto. Yummy.